Good evening guys. So for today's video, tayo ay magre-repair ng Suzuki Smash. So ang problema nito, ayaw umandar. Pag kinakrang mo, ayaw umandar. Susi. Try natin i-start. So yan. Try natin i-start. Wala. Ito yung spark plug nyo. So check natin kung may kuryente. Okay, crank. Okay. Meron. Okay, meron. So basic, tanggalin natin yung spark plug. Check natin kung meron bang problema yung spark plug nya. Diba? So, tinanggal natin yung spark plug na kabit at basang-basa ng gasolina. Kinabit natin yung original niya. Check natin to guys, sige, pandarakol. Yung nakakabit niya. No, wala yung power no. Okay. Pag-ipot niya yung kuhan? No. Wala. So, wala oh. Sira yung spark plug eh. Walang sindi. Okay, malungan. So, kabit natin yung isang spark plug. Nakakabit na yung original spark plug nya. Yeah. Pandara. One click. So may problema na yung spark plug nya guys. Pero yung carburetor, wala na dito. Kapak ka siya doon. Nagpiti-piti man yung... Posible may overflow din. So obserbahan muna natin to. Pag nagka-problema, nagpa-vacuum mo. Uy, nagpa-vacuum. Palunga. Okay, pandara. Wala man yan guys. Wala yung kuhan, kuryente. Wala yung kuryente niya ano. Wala po doon. May shortage. Okay. Wala po yan. Wala? No. So check natin yung fuse. May ilaw na. So start natin. Ganyan yung tube. Vacuum. So try natin palitan tong tube. Baka malambot na. So ayun, at palitan natin yung hose nya, medyo malambot na. So tanggalin muna natin itong luma. Sobrang lambot na. Start. So yan, at hindi na siya umilit. Okay, revolution. Obserbahan pa natin kung mag-overflow ba, kasi yung spark plug niya ay basang-basa ng gasolina kaya nasira. Tapos ito suction siya, manipis na ano, malambot na siya din. Kabila naman yung hose papuntang diaphragm. Check natin kung sige, revolution. Patay. Ano yan sa pan? Sa pan.
Ako rin, ano siya? Eh, buhangin. Hangin niya. Buhangin, balas. Buhangin. Hugaw ba? Abog na. Mga So ayan, Tulig niya sa kuhan. okay na siya. Obserbahan muna natin guys kung patakbuhin muna natin sa kanya ng paggamit na muna natin kung okay ba yung ano niya, takbo. Eh kung may problema, ibalik ulit dito. So yun, first basic issue. Spark plug, lunod sa gasolina. Alright. Thank you for watching. See you to next vlog guys. Bye bye.